Okay maraw di engineer. Okay na iton. Buko maraw na palpaga di pagka-gibo. Pare, Dali-dali unta na di para matapos tulo sa di project mo. Bawal talaga digdi. Bawal lang mabata ang hangaw. Bawal lang may ansod. Again. Oh shit! Lilo ko sana. Hindi pa pinisip pa magkaruan. Okay na ini. Ayos na ini. Pagkarayo na pagka kuwasa na. Ako tayo, boss. Nya. Tanggalon ta ka. Ay, man. Logi man Ano ako na sa pala yung ano mo sa kuya? Bal- Bago daw ka pala nagtatrabaho, inubos mo pa sa simana sahod mo. Boss, kayo po ang kaya, boss. Kani na buhay. Taas na, boy. Mataas kung taas na. Okay, ay sa tabi. Ta kamal pati kang werngon yan. Lalo pati kang mga panahon tangon yan. Sobrang init. Say na so purman tadig di. Baga nagkukuya ko na naman. Okay maraw di engineer. okay na iton. Buko maraw na palpaga di pagka-gibo. Pare, Dali-dali unta na di para matapos tulo sa di project mo. Tanag kukuha pa man ako. Ba mga mag-apply sa di. mag-hire na ikata kulang pa ng Kaya nga pati. ni. Sige na ta, ako na bala. Malawag na sa kalawag ka kayo. Para gusto pa nasupog na ako. Ano, mag-apply. Iyon pa daw na. Tama. Ma-apply masana kita. Malay mo pala kung kita. Yung bayo. Masala kayo. Baka di mga tanggapin kayo. Tanggap po kita dyan. Tanggap ka mo dyan. Si Foreman. Kakuhan dyan yung trabaho. Or! Ano ang mga tabi mga darang daspan ano ang digdi? Community service. Bago man tabi, or kasi mga tarata man tabi magtrabaho, mga skill man tabi an. Kayang-kaya ko ampur. Pinisong ko ang gabos sarong aldaw sarahan ko. Gusto mo karong sarong aldaw? Gusto mo ikang pinison ko. Pabisto daw ka mo kay Alat muna. Iki nagganap ng tao na yan. iyo puro ako tabi. Kayang-kaya ko dyan por magtrabaho por. Pakatapos may trabaho, linigon mina kaya kami may darang kagtapos gaspan. Kaya man pala. Oras baga. Malupit pa lang ka mo. O sige, matugot ako. O, may mga dara ka mong requirements. Requirements man Gabos pala. na po yung samoy dyan. Gabusan. Kompleto naan. May NBI ka mo. Kakakuha pa sa ng NBI, kakatubos mo pa sana dyan. Problema kayo baka may mga kaso ka mo. Tingali kami na hit. Baka may mga hika ka mo. Dahil pwede may hika. Bawal digdang mahika. Daman, maray na. Bawal digdang may postiso. Hindi kaya, okay lang digding udang requirements. Iyo man talaga sabi ko digding may requirements. Pero ang pinakabawal talaga digding, bawal lang mabata ang hangaw. Yan. Bawal lang may ansod. Yan. Dapat mayroong minuto nagtututbrush digdi. Man. Karoon mo na mga tawan Ay, ng mga digyan ka tigpurwa. mo, magpabisto ka mo kay engineer ka. Saro-saro, linya. Pabisto na ka mo. Linya. Anong skill mo? Kayang-kaya ko ang pakarayon puro na kuryente nindang daradara dyan. Electrical. Ako, electric pa na din nagito. Papatirigon ko yan. Electrician. Electrician. Yan, electrician. Electronics ang kaipuan ko. Bawal ka Kaya digdi. ko man por. Tataw ka. Kataw ka mag-ano? Tataw, gusto mo pati ikalaga ng taong wire. Ano ako, galing akong Pampanga por. Pampanga. Bakungan na kong porman. Puto ang porman oh. O engineer, galing ako sa Pampanga Di mo ko naman. nire-respeto ah. Kasi sa natabi kay pertang mga warang respeto. Baka tuwong ko na naman ini. Ay nga, pagkarayin mo. O ano, sa'yo ka ali? Pampanga po. Ay, Engineer. Ustis palan ini. engineer ta. Gabo sige papatrabaho mo sa kuya. Kayang-kaya ko ang gibuhon. Anytime, anywhere. Parang ko muna. Dato puti Perang aldaw kang day pa nagkakarigos. Kakarigos ko pa lang. 3 months Kakarigos ko pa sana. Baka inang namamarong alalay mo. Bako ako, hoy. Kasi bagay, kasi bago pa talaga ako nagmamalisya. Oh, ikaw pala namamarong Ay, dapat. ako. Grabe naman. O sige na, tanggap ka na. Yan, tanggap na ako. Apir naman na. Salamat. Next. Next po yan. Ika, ano mo? Trabaho mo? Para linig po yan ng CR. Ano? Water and girl. Ay, day may kayo po ang digduda din Kaya tubig. po nindo, apo ta mga trabador mo, kaya po nida ako. Tanong na ka-istorya mo. Di ka-istorya mo sinda. Bago man ako mapasahod eh. Ano, bukod sa pagiging water girl, ano pang ano mo, skill mo? Ito man ako magluto. Mas kita Para- magluto na sana. Para luto ka. Sa bagay, may dara-dara ka man tagtadan. Sige na, laog na. Uy no, tagtadan no. Laog na. Sabi naman eh. Pag nagbago. Next. Ika, ano nga ni sa skill mo no? Parataban ng siminto. Ano sabi mo? Parataban ng siminto. Oh, pur.
Very good. Dapat iyon ang tigahanap ng mga trabador. Dapat yun. Kan makadilin siya. Dapat kayo itong sundo, pinaano mo na lang. Kabalbaw itong buman magparahanap ng trabador. Ay, basta. Malaog ka nga. Digdi ka. Kasi nagsabi sa imong araw ka ng trabaho, digdi. Si Foreman ba no? Talaga ba, di? Ka nagbabago. Sige na, laog ka na, magpuno ka na unin na. Iyo. Sige, Sige sa mga bakal dyan banda. Yeah, uy, ano yung manailing mo yan ng mga BBC naan. Yan. Ere ba yan? Ginilid-gilid na nga ni yan. Sige na, laog na. Lawag na. Sige na. Okay, trabaho na ka mo dyan. Oy, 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 oy. Ika para luto ka, di mo nga niaram kung anong panira ko niyan. Di mo kasi nasabi kung ano. Anong panira ko niyan? Sabi nyo tilapia. Makamal kang kilo kang tilapia ko niyan. Kamo na maglilid. Asin na lang, asin. Asin? Asin ang panira. Tinawag ko na lang gusto. Sinabawan na asin, sige na. O ika, oy. Kamong asin na. Pasirisilpon kaya tulos, ay. Kuya Koy. Nag-up. Ako, nagtatanggap ako rin ng trabador. Pero abo ko ng kukuya-kuya. Ha? Pagkarayon mo ta. Makanuso ng araw kan, buisit yan sa trabaho. Laog na. Saan ako mapun? Di pala nilita oh. Pagod na ko, araw mo na sa trabaho. Sabi mo matindi ka. Ang aram ko sa mga talaga puro. Araw ka ito sa araw. O sige, taga-pupunta ka na lang. O ha. Pagkarayon mo, burabantayan mo ang lubot ko. Dito, pag ibinagot ang lubot ko, pupuan mo tulos ako. Ano? Uy, ano? Itago mo muna. Itago mo. Arat yan, arat yan. Arat yan. Engineer. Kamayin kita ng engineer. Por, anong pun? Unang gibong kong pun? Magsunod ka na sa kuya. Iba'y tataw ko sa imong gadget, pang detect. Pag ginaganot ng lubot ko, pupuan mo tulos ako. Pero di ita na mga tao di. Pero daw, kilo daw kayo ni. Dahil ko lang aram. Abang araw, apot mo na sa sa pabakalan. Para ko yan. Engineer. Engineer, successful. Ano? Sila daw sa bakal. Yun ang so, kinuhanin do. Eh, yun lang. Halo yung tagang pinagkatiwalaan. Pinatalok ka lang, noy. Ay, Kaya pala nagkakawarara ang mga materialis digdi. Ako ang siging abonar digdi, si Engineer Dagit na sa kuya. Iyo pala yun ang trabaho mo, pinagkatiwalaan ta ka. Pinatalok ka lang. O paano yan ngunyan? Nailing na ang gibo mo. Nag-iba-iba ka pa ng kaibanan mo. Kaya daw mga uda pagkat di ko mapagkatiwalaan ng mga lalaki. Di mo mapagkatiwalaan. Kala ko magkasarabot kitang tulo. Yung nga ni baga pag wala, kung aram-aram mo, tigtatawan ta ka baga kandilin siya. Akala lang nindo ito. Tigtatawa sa imong dilin siyang. ikaw pa sa Ginigibo pa nindo ko maraot ha. Wala Ikaw kasi. pa ang gusto mong lamang. Yan. Ginamit ko lang gabos na ito para maaraman ko talaga kung sisi talaga nagpaparakwak ang mga materialis digdi. Ngunyan ta, naaraman na. Wala na kamo. Ikis na kamo sa lista. Day, Sige na, sige na. ibalik mo yan gaman. Bali na kami. Ali na kamo, ali na kamo.